so matingkad. Diba? At yung iba't ibang kulay niya. May yellow, may red, karne muna. Oh, the sauce! Oh my goodness! Magpapasubukan naman dati. Ito talagang nakaharap ako ng kanin. Kaya, saan ka pa? Kaya na. Yummy! Lulusawin lang natin. Yehey! At tayo may saging sa batayo. Ganda, diba? Konti lang. At isang ebon itlog. Hahaluin lang natin. Tsaka na tayo magbumol. Pilog, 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 pilog. Pilog.
Tapos, hinaan lang natin. Lulutuin lang natin sila sa mahinang apoy kasi pag nabigla sila, yung loob hindi siya luto. Lalo na pork siya, hindi siya ganun kadaling maluto. Para lutong-luto sa loob at siguradong masarap. Hahaluin lang natin mabuti para mag-blend all together at antay na lang natin kumulo ng ilang minuto at hayaan lang natin hanggang sa maglapot yung sauce. And then, ready na to. Ang paghugham. Siyempre, kailangan natin tikman na. So, as you can see, diba ang ganda ng kulay niya? It's so matingkad. Diba? At yung iba't ibang kulay niya. May yellow, may red, may yellow, may red, may green. Oh, di ba? May white, may brown, may baluga. So, matutuwa ka. Even the kids, ma-e-engganyong kumain nito. So, now, let's try kung anong lasa at anong itsura sa loob. See? May usok pa. Diba? It's so siksik. At as usual, wala tayong carbs na inilagay. Ngayon, tatry natin. It's sauce. Karne muna. Oh, the sauce! Oh my goodness! Magpapasubo ka naman dami. Tapos, meron kang crunchy-crunchy na mga can you hear? Oh my God, wala pala akong airpods. So, I don't know kung maririnig nyo, pero it's so crunchy. At talagang nakahanap ako ng kanin. Nag-blend yung asim, tamis, and then may vegetable, may karne ka na, may vegetable ka pa, and then may prutas ka pa. Kaya, saan ka pa? Kaya na. Yummy. Try. Soft.
tagal naman Sarap. maglasa. Masarap yung sauce. Yung karne, Malambot. Masarap din. Parang wala namang, anong nilagay mo? balat ng saging saba. Kailangan, parang wala naman. Hindi ako mahilig sa ganito pero masarap. Yippee! Thank you for watching. Bye-bye! Like and share!